Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito ang topic. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw, ang inyong makakasama sa kwentuhan ngayong araw. Live na live po tayo sa ating Facebook account, CLTV 36 Official at CLTV 36 News. At syempre kayo po na mayroong Instagram, Twitter, meron po tayo CLTV 36. At syempre po ang ating YouTube official account, ano po yung CLTV 36 Official. Mapapanood nyo rin po kami ng live. At ang ating pong website na huwag nyo kalilimutan, CLTV36.tv. At kayo po mga kabalen, alam ko na marami sa atin ng mga TikTokeries. Nako, hindi po nagpapahuli ang CLTV 36 dahil meron din kaming TikTok account kung saan pwede nyo pong mapanood ang ilang mahalagang impormasyon na ibinabahagi po ng aming himpilan sa CLTV 36. Ayun. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, no? At ngayon ay May 13, 2023. At meron po tayong mga kabalen na nagbe-birthday ngayong araw. Naku, i-greet na natin yan. Dahil alam ko maraming nangangamoy pansit na sa ilan nating mga kapitbahay na nagbe-birthday. Siyempre, happy birthday po, no? Sa aming barangay kagawad na si Tang Ador Sunigan. Ako, sana mas marami pa pong buhay ang ipagkaloob sa inyo ng Panginoon para humaba pa ang inyong pagsiservisyo sa ating barangay. Si Tang Ador po ay kaaking kabarangay at 75 years old na. Ayan, nakikita natin, no? Yung buhay talaga ng tao, mas nagiging makabuluhan kapag lumilipas ito, no? Na ginagamit natin upang tayo po ay makapagserbisyo. Ayan, happy birthday din po sa aking kumpare na si Romel Maniego. Naku, sana makapagpapansit ka ngayong araw kahit busy ka. At sa lahat po na nagbe-birthday na hindi po natin nag-greet today, maaari nyo po silang i-shoutout kung sila ay inyong kapamilya o mahal sa buhay. Babasahin po namin yan para makaabot po sa kanila na kayo po ay nakakaalala sa mahalagang okasyon sa kanilang buhay. At ito po, no, itong ating question of the day na lagi naming pinopost sa ating Facebook account dahil gusto namin nakasama kayo sa kwentuhan. At ang ating question of the day, naniniwala ka ba sa second chance? Bakit? Sabi po ni Regine Cuevas Sikat, naniniwala ka din ba na sobrang dami ng binigay na chance pero wala pa ding pagbabago? Naku, binalik ni Ate Regine ang tanong sa atin. Siguro naranasan mo na yan na nagbibigay ng mga chances pero walang nagbabago. Naku, kailangan sagutin nyo yan mga kabalen. Sabi po ni Emil Galang Sarmiento, yes, 100%. Applicable din ito sa sarili mo. Kaya nga may mga bumabangon sa pinagtatampisawang putikan. Naku, ang ganda ng term mo, kuya. Dahil naniniwala kang makakabangon ka. Yan ang second chance sa sarili mo. So, apply ito to other people as well. Yan, Kuya Emil, ang ganda ng mga terms mo. Mula naman kay Abigail, sabi po niya, yes, 100% din, na naniniwala siya sa second chance.
Kasi everyone deserves a second chance. Once na bumagsak ka, pwede ka pa ding bumangon. Kung nagkamali ang isang tao, patawarin mo and give him or her a second chance. Nakakatuwa po no, ng ating mga kabalen ay nagbibigay pa rin ng pagkakataon para sa ibang tao na makabangon or mabigyan sila ng pagkakataon na itama kung ano man yung kung pagkakamali man itong kanilang nagawa. Ano po? At kayo po mga kabalen, kung hindi nyo nakita yung ating posted na question of the day, maaari po kayong mag-comment dito po sa ating Facebook Live ngayon. No? Babasahin ko po yan para makasali kayo sa ating kwentuhan. At ngayon po, no, dadako na tayo dito sa ating napakagandang kwentuhan, pang bagets, pang estudyante dahil magbibigay sila ng inspirasyon sa ating lahat. Kinilala po bilang Best Research Paper Presenters ang grupo ng mga mag-aaral mula sa University of the Assumption sa Second Accounting Students Research Festival na ginanap nitong May 6, no? Ito po ay isang national activity, no? At may temang PICPA, Playing Forward and Sustaining the Potentials of Accounting Students Through Research. Kaya naman ngayong araw, makakasama po natin sa ating kwentuhan via Zoom ang mga naging bahagi ng pag-aaral. Ito po yung kanilang naging research, no? The correlation of cashless payment methods and consumer spending behavior of accountancy students of the University of the Assumptions. Welcome po sa ating mga guests, Carla May T. Manda, John Miko V. Palabasan at si Kyle Nicole G. Reyes. Naku, napakagaganda at kagwapo naman ang ating bisita. Bumati po muna tayo sa ating mga manonood na for sure ay nakatutok sa ating programa. Carla, sige, bumati ka muna. Yes po, magandang tanghali po sa mga manonood po dyan. Unang-una po, nagpapasalamat po kami sa pag-imbita nyo po sa amin, isang karangalan po. And gusto ko lang pong batiin po yung mga kaklase po namin sa University of the Assumption. Ang dean po namin, si Dean Rosalinda Perez, ang aming pong advisor, si Miss Irene Sibug po, at yung mga research teacher po namin, si Miss Grace Tiki po. Maraming salamat po. At si Miss Nicole. Sige, bumati ka muna, Nicole. Yes po, good afternoon po sa lahat po ng mga nanonood. Thank you so much po for inviting us in this show po. Thank you po. Okay, baka may shout out ang ating only thorn among the roses, John Miko Palabasan. JM ang tawag ko sa kanya. Yes po, magandang hapon po sa tagapanood po ngayong araw. And binabati po namin lahat ng nanonood sa oras na ito. And thank you so much po sa CLTV 36 for inviting us in this event po to share our insights when it comes to research studies po. Maraming salamat po. Congratulations sa inyo. I believe hindi lang naman kayo tatlo dito sa inyong research group, no? Kaya naman binabati din natin yung inyong mga kasamahan sa inyong naging effort. Kasi kaya namin kayo na-invite kasi we are proud of you, mga kabalen kayo. You are from Pampanga, from Central Luzon. Kasi po ito pong kanilang sinalihan na competition ay isang national competition kung saan maraming schools ang sumali. At isipin po ninyo, nanguna po ang isang paaralan mula po dito sa Pampanga. JM, ilan kayo sa grupo ninyo? Yes po, basically 5 po kami sa grupo. Shoutout po kay Trixie A. Santos and Boss Wyatt Kyle Guevara po. And 5 po kami sa grupo and we all have our own shares in this research paper po. Lahat ng efforts and sacrifices po, we all shared this moment po with them po. And shoutout po sa inyo lahat. Okay. That's good to hear na nakikita natin yung effort ng bawat isa sa inyo para magtagumpay kayo dito sa inyong sinalihan, no? How did you feel, Carla, nung malaman ninyo na kayo ang nanalo? Paano ninyo nalaman na kayo yung nanalo and how did you feel? Last May 6 po kasi yon, it's afternoon po. So nag-present po kami, 56 presenters din po, yung mga nag-present po dun sa research festival na po iyon. And unang-una po, kinakabahan po kami and at the same time excited din po. Hindi naman po sa umaasa pero alam po namin na binigay po namin yung best namin. Kaya may konting pag-asa po na mananalo po kami dun po sa competition na iyon.
Paano ba nabuo yung inyong grupo, Kyla, ano? Kasi 5 kayo dito. Although you are all accountancy students, no? Pero paano ninyo binuo yung grupo ninyo? Yes po. Actually, the Kyla. College of Accountancy po from the University of the Assumption allowed us to collaborate po with one another and gave us the freedom to choose po kung sino po ba yung mga gusto namin maging ka-group. Then, nabuo po yung team namin since research is a requirement po sa program po namin. And then, yung ginawa po namin is by friends na lang po. And there po, nagsama-sama po kami sa research po. Yan po. Nung ginawa ninyo itong study na to, kasi napag-alaman ko, January 2022 pa, ginawa nyo na ito. Almost a year ninyo talaga itong pinag-aaralan. Ano? Meron ba talaga or target na ba ninyo na sumali sa festival na ito, JM? Actually po, nung third year po kami, yung din po namin, in-encourage na po kami na sumali sa first Accounting Research Festival po, wherein they allowed us to monitor, to spectate po dun sa mga naunang nag-present po ahead po sa amin since this is the second event po. And from there po, na-inspire po kami sa mga nag-present and nag-enjoy po kami. And then, finigure out namin, why not na-realize namin na research is not just a requirement in school but also a chance to change something in the society po. And this is our chance po to not just represent yung school but also to make some impact in the society that could lead more students na ma-indulge po sa researching po. Yun po. Alam ninyo, kasi si JM, personally, kilala ko yan. So, alam ko yan kung paano yung kanyang pagsusumikap sa kanyang pag-aaral and alam ko rin na honor student siya, no, dyan sa University of the Assumption. At I believe kayo din, Kyla and Carla, no, kayo ay mga nag-excel din sa inyong pag-aaral. Pero paano ninyo na-manage yung oras para makagawa kayo ng ganito kagandang research na nanalo nga ng sa national, ano, para naman magkaroon ng idea yung ating ibang mga manonood na gumagawa ng research. Minsan kasi kapag pinagsasabay natin yung pag-aaral, extracurricular activities, na medyo nababarden tayo, may nasasakripisyo. Carla, ikaw personally, ano ang ginawa mo para ma-manage mo ng maayos ang oras mo at masiguro mo na hindi mo napapabayaan ang iyong pag-aaral at the same time ay naibibigay mo yung obligation mo sa inyong research? Yes po, hindi po talaga madali po pagsabayin yung academics po and makisali pa po sa mga ibang competition. But with my group mates po, mas lalo pong napadali and nagtiwala lang po kami sa isa't isa at minahal po namin yung ginagawa namin para po lumabas po siya ng mas maganda and mas productive po yung magiging result ng mga ginagawa po namin. And ang maganda sa inyo, for sure, hindi, minsan kasi pagka-group effort yan, merong mas marami si ganito, konti yung ginagawa ni ganyan. Kaya kung nanalo ng ganitong ng national itong inyong research, for sure bawat isa sa inyo ay nag-effort talaga. How about si Kyla? Gaano ang naging dedikasyon mo talaga sa research na ito? May naisakripisyo ka ba? Actually po, as mentioned nga po kay Carla, mahirap po pagsabayan yung studies and yung research po. But with the help nga po of our group members, we were able to give our best po to this research po. Yun. And siguro naman, dahil binibit-bit ninyo ang pangalan ng inyong school sa competition na ito, more than your names, no? Yung school talaga ang mas nakikita, no? Kapag tingnan, sino ba yung nanalo? Hindi naman sasabihin si JM, si Carla, si Kyla, no? Ang sasabihin ay University of the Assumption. So, gaano kalaki ang naging suporta at paano kayo tinulungan ng inyong paaralan para mas para manalo kayo at mas maging maganda itong research ninyo, JM? Yes po, sobrang supportive po ng University of the Assumption when it comes to extracurricular activities po, especially in the research field po. In fact po, yung mga college deans po namin and the president himself po, tinulungan niya po kami para
at the same time mabigay namin yung best sa mga activities, not just in this research presentation but in other activities po na sinasalihan ng school. In fact po, may mga times po na sinasamahan pa kami ng dean po namin and ng mga research advisor po namin, sina Miss Irene po, Miss Rosalinda Perez, and our research advisor po. Kahit na magdamag po, basta maayos lang po yung mga any revisions na kailangan po when it comes our research po. And that is, I guess po, what is good when it comes to the University of the Assumption. Very supportive po talaga sila and student-centered in enhancing and empowering the students and the youth po. Not just academically, but also in the social aspect po na makapagkaroon ng contribution man po sa society po natin po. Yun. Ang gandang pakinggan, no? Dedikasyon at syempre yung talino ninyong mga researchers, no? At yung support ng paaralan, no doubt na talaga ng mga somehow aangat talaga kapag may mga ganitong collaboration sa isang trabaho. Siguro later, no, sa pagbabalik ng ating program, pag-usapan natin yung nilalaman ng inyong research kasi napakaganda niya. Parang effect ng cashless transaction dun sa spending behavior of the students. Gusto kong malaman kung ano ang naging resulta ng inyong research. At kayo rin, alam ko gusto ninyong malaman. Kaya naman, tumutok lamang po kayo, magbabalik ang topic. Kayo ay nakatutok pa rin sa topic. Live na live po tayo. At ngayon naman, sa pagkakataong ito, na bago ko ibigay muli yung ating mga students na guest natin for today, narito po muna ang ating question of the day. Naniniwala ka ba sa second chance? Bakit? Sabi po ni Leigh Donaire, no? Aliku, Diyos ko, siyas ng atyen, makanano me dinan second chance ing taong may nakitkeka. Ulit-ulita na pa rin, ing gewa, no? Sabi na po nga Atching Lane, Nga na namang iyam, ahan, di na, nawiwili na lang, kaya maganda pa maging single. Talagang nirelate ninyo sa relationship, no? Next. Sabi naman ni Alamares Von Alex, hindi lang sa second chance, but all the chance. Naku, etong si Von, no? Parang napakaluwag naman talaga niya. All the chance daw ay naniniwala siya. Ayan, sa inyo po, ulitin ko lang, kung gusto niyo pong sumali at medyo na-intriga kayo ng konti sa ating question of the day, live po tayo, pwede po kayong mag-comment at babasahin ko po ito. At at this point, no, muli ko pong ibabalik sa inyo itong ating mga masisigasig. Sabi nga natin, makikita naman natin sa kanila yung dedikasyon sa kanilang pag-aaral at nanalo sila sa isang national competition. Ano? Itong inyong research paper, ang ganda ng titulo niya, no?
At talagang parang napaka-timely. Sino ang pumili nito, Carla? Napag-isipan po namin, nung time po na nagbe-brainstorm po kami, ayan po yung nag-trend po kasi yung mga online selling, yung mga pasabay po during pandemic. So naisip po namin, nag-trend din po yung paggamit po ng mga e-wallets, yung mga cashless payment methods like GCash, ganyan po. So naisip po namin na paano po kaya yung effect niya kapag sa spending behavior? Mas nagiging aggressive po ba yung mga estudyante or yung mga mamimili po natin? So ayun po, nakapag-come up po kami ng title na i-relate po, pag ipagre-relate po yung mga cashless payment methods sa spending behavior po ng aming mga respondents or ng mga consumers po. Kayla, ano sa nakita sa inyong pananaliksik, no? Nakita niyo ba na merong effect? Naiintriga ako, no? Very curious ako dun sa naging result nitong inyong research. Na ano ang nakita ninyong relationship between sa cashless transaction dun sa behavior ng spending ng mga estudyante? Yes po. Actually, there is a strong positive correlation po between CPM and the spending behavior of consumers po. As CPM increases po, the spending behavior increases also, and vice versa po. Yun po. Ano yung pinakamahirap na part dun sa paggawa ninyo ng research? Saan kayo nahirapan, JM? Sa whole process naman po, since nagtutulungan po yung team, medyo light po yung paggawa namin ng paper. Pero sa nahirapan po siguro kami sa paghahanap ng respondents po, especially po during that time po, bawal po yung labas muna, ganyan, ang paghahanap ng mga respondents namin is via virtual po. Good thing po that the College of Accountancy and the University of the Assumption are very supportive when it comes to the research po. Tinulungan nila kami in gathering information from the respondents po. And from that po, from being the hardest one, parang nadalian po yung trabaho namin sa data gathering procedure po. Especially po with the guidance of our college po and the university itself po. Kasi itong research ninyo na to, hindi lang siya paper na isinabmit ninyo, pinag-aralan ng mga panel of judges, ano? Kasi kayo ang best presenter. So, ibig sabihin, dinipensahan ninyo. Meron bang ganoong proseso na kailangan mag-defend kayo kagaya ng mga ginagawa natin sa mga thesis kapag nasa kolehiyo tayo, Carla? Yes po, last December, fourth year first sem po nun, dinefend po namin yon sa aming College of Accountancy. And dun po sa competition, bali nag-present lang po kami and nagbigay po yung mga panelists ng mga suggestion and comments kung paano pa po namin mas magiging maayos po yung aming paper. Kayla, ito bang inyong entry, itong research entry ninyo, dumaan ba muna sa screening? Kasi I believe ang daming dito sa competition na ito, halos yung mga schools na nag-o-offer ng BS Accountancy ay sumali. So napakaraming research papers yan. Meron bang screening bago ka makasali sa final? Yes po. Actually, 96 papers po yung mga nag-submit sa PICPA, and then 56 papers were accepted to present po during the event po. 56? So out of 56, kayo yung number 1. Yes po. Nakaka-proud naman at siguro masayang-masaya ang University of the Assumption sa inyong naging achievement, no? After nito, kasi di ba gumagawa naman talaga tayo, kaya may mga pag-aaral, may mga research na ginagawa ay para makatulong sa ating community, sa society, lalo na yung inyong ginawa ay very timely. Ano ang nabanggit ba sa inyo ng school, ng University of the Assumption? Ano yung balak niya dun sa inyong research paper? Meron bang next na kayo na sasalihan, or what is in store for you dun sa research ninyo, JM? Yes po, currently po, the paper po is ready for book binding na po. And the paper itself po is under process po
ng paggamit po ng ibang future researchers po to enhance po and the other complex matters po of the research papers na hindi namin natakal po during that time due to time constraint, pwede po nilang i-elaborate further so that the future researchers po can utilize that po. In terms of competitions po, there are still possible competitions na pwedeng salihan po yung paper since kagaya po ng nabanggit niyo, it is very timely po and it is really rampant po or sobrang na lumalaki po yung paggamit ng cashless payment methods in our society po nowadays. And that idea po makes the paper kumbaga pwedeng i-research further in the nearest future po and i-enhance further pa po. Yun po. Ayan, dahil napag-usapan na natin itong inyong napanulunang competition, gusto kong malaman, kasi ako ay Waterloo ko talaga. Ito yung kahinaan ko, yung pagdating sa mga numbers, Diyos ko, no, napaghahalatang ano. Kaya, di ba maririnig mo yan, kaya ka nag-communication, literature, kasi mahina ka sa mathematics. Gusto kong malaman kayo ng mga BS Accountancy students. Sige, ikaw muna, Carla. Sa iyong mga lawyers nung ikaw ay nasa high school, talaga bang magaling ka na sa math? O parang siguro hindi naman natin siya masasabing official requirement. Pero tingin ninyo, kapag kinuha mo ang accountancy, dapat magaling ka sa numbers. Carla? Sa numbers po, I think po dapat po mas magaling ka po sa understanding and analytical skills po. Yun po yung kailangan sa accountancy kasi po hindi lang po kasi siya mathematics. Kailangan po yung naiintindihan mo po yung bawat problem na isa-solve mo. And ayun po, kailangan din po ng determination and passion para po matapos din po yung course. Okay. At least hindi lang pala pinag-uusapan talaga dito yung numbers. So yan narinig niyo po kung yung magaling kayo sa analysis, pwede pala po ito sa inyo. No? Ikaw naman, Kyla, bakit BS Accountancy ang iyong kinuhang kurso? Actually po, since nag-senior high po ako, kinuha ko po is ABM, which is aligned po siya sa course na accountancy. And then I think po, parang madami po siyang work na pwedeng mapuntahan. Yun po. Naku, babasahin ko lang itong mga komento ng mga nanonood sa atin. No? Sabi ni Bern Months, congratulations classmates. Naku, nanonood yung mga classmate nyo. Sabi naman ni Rosalinda Perez, congratulations Miko, Carla, Kyla, Wyatt, and Trixie. Congratulations also to their thesis teacher na si Mrs. Grace Tiki and consultant Mrs. Irene Sibugi. At ito naman ay mula kay Emily Carlos Sunga Guevara. Congratulations, sana galing nyo naman. Ito mula naman kay congratulations, congratulatory message naman ito mula kay Ana Mikey Daag. O yan, dumarami yung mga nagko-comment sa atin. Si Justin Cortez, congratulations classmate, sabi niya. At ito, idol nito si JM, no? Si Gonzalo Macalino, no? Si Brent Martin Lee, congratulations kay Kayungan. Sabi naman, congrats, Assumptionist ni Tomiko Paul Diaz. Ayan, narinig po ninyo yung talagang very supportive tong inyong mga kasamahan kasama sa University of the Assumption. Okay, ipagpapatuloy ko yung tanong ko, no? Kasi si JM, nakita ko yan dati, mahilig yan sa journalism. Noong nasa high school siya, lagi siyang may kasali sa mga activities na related sa journalism. Akala ko itong batang to, susunod sa yapak ko. Ganun, parang ako na may nanay, no? Hindi, akala ko madaragdagan kaming mga media practitioners sa aming barangay, no? Pero bigla naging BS Accountancy ang kursong kinuha niya. JM, sinong pumili ng kursong ito na yung kinuha? Totoo po yun, sa mga journalism competitions po, parang napapaisip po ako na why not pursue this course po, parang ganun. Pero na-realize ko po, kagaya ng nabanggit ni Kyla kanina, that there are a lot of opportunities. Although in other courses and fields din po, there are a lot of opportunities, but I can see myself in the nearest future po as a certified public accountant that serving the nation po with different
financial needs po when it comes to analysis, kagaya po na nabanggit ni Carla kanina. And I really want to pursue other careers po, and this course po offered a lot po when it comes to different career path po. And kagaya po nung nabanggit ni Carla kanina, a lot of determination ang kailangan dito. Parang the first step po is just the beginning, and then kailangan mo po ng matinding push po para matapos talaga siya, tumabot sa fourth year. Kaya congrats po sa lahat ng BS Accountancy students dyan na graduating na po this year. Parang deserve po talaga ninyo na mag-graduate na po. And hindi po madaling course ang accountancy kagaya ng ibang courses po. Pero with the proper guidance of the administration po, the College of Accountants and the University of the Assumption po, and naiiraos po with a high note po yung kada level po ng program po natin. Ayun po. Una, talaga naman kahit anong hirap ng kursong kinukuha natin, whether yan ay personally napili mo o nagustuhan mo na lang later on, no? Basta binibigay mo yung best mo at meron kang support group, no? Ay talagang mapagtatagumpayan mo to. Gusto ko lang ulit basahin itong ating mga message mo, no? Mula kay LJ Kathleen Sadi, congratulations classmates, sabi niya, no? Eto si Apong Piping yata to, JM, Pepito Palabasan, congratulations JM Palabasan, sabi niya. At syempre, ang yung very supportive na stage mother rin, no? Si Ate Dilin Valerio, congrats sa lahat, lalo na sa anak ko kay JM, love you nak. Naku, Ate Dilin, magpapansit ka. Dahil love na love mo si JM. Ayan. Once again, no, congratulations sa inyong tatlo at sa inyo pang mga kasamahan. Siguro at this point, gusto ring marinig ng ating mga manonood, ano yung how do you see yourself, no? Pagka-graduate ninyo, lalo na kayo ay nag-excel para naman mas ma-inspire pa yung ating mga manonood. Kasi yung yung accountancy actually ay pre-law course yan eh. Kapag pumasa sila ng CPA ay nag-aabuga sila. So, Carla, ikaw paano mo nakikita ang sarili mo pagka-graduate mo? Ano yung plano mo? Siguro mabilisan na lang to. Yes po. Siguro po ako po, gusto ko po talagang makapagtrabaho po sa isang firm or makapagpatayo po ng sarili kong business. Ayun po yung pinaka-dream ko. And siguro po pagpatuloy lang pong mag-inspire po ng other students po and other people. And ayun po, bilang gagraduate po sa University of the Assumption, gusto ko din pong ipagpatuloy yung pagiging biyasa, mayap at maganaka po. Thank you po. Okay, thank you Carla. Yan, si Kyla naman ang ating tanungin kung ano ang kanyang mga balak dahil mabilis lang ang panahon na before you know it, no? Nakatoga na kayo, nakapag-board exam na kayo at kayo ay mga certified public accountants na. Ano ang plano mo, Kyla? Yes po, after grad po, ang plano ko pa is mag-review to become a certified public accountant po. And yun nga po, to become an accountanist who is biyasa, mayap, and maganaka. Okay, thank you Kyla. Congratulations daw, sabi ng mama mo na si Cherry Gochanco Reyes. Sabi niya, congratulations guys, especially sa anak ko na kay Kyla Nicole Reyes. Ngayon, kay JM naman, ibahagi mo naman sa amin ang iyong plano pagkatapos mong mag-aaral. Yes po. I am planning to take the Certified Public Accountant Licensure Examination po. And I really want to become an effective and efficient member of the workforce in the nearest future po. And bring what the University of the Assumption had taught us po. Parang I have this sense of responsibility to inculcate to the society kung ano man yung naituro ng College of the University of the Assumption and the College of Accountancy po sa akin of being biyasa, mayap, and maganaka, and always put the graduate attributes po and the attitudes na tinuro sa amin ng school in the workforce for it to become more effective and more efficient po. Yun po. Okay? Maraming salamat sa inyong oras. Kahit na alam ko, nag-aaral kayo ngayon, ay binigyan nyo kami ng pagkakataong makakwentuhan kayo. Congratulations again sa inyong team,
sa University of the Assumptions, lalo na sa inyong mga teacher coaches, no? At syempre, sa inyong mga magulang na very supportive at proud na proud talaga. Special mention to Ate Dilin and Com Vincent, no? Alam ko masayang-masaya kayo for JM at sa kanilang team. Maraming salamat po sa ating mga manonood na tumutok po sa ating programang topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates, no? Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado. Ako, si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo, CLTV 36, atin to.